Libo-libo ang namatay. Milyon-milyon ang mga naiwang naghahanap ng karamay. Bilyong-bilyong piso ng mga ari-arian ang nilunod ng baha. At di mabilang na mga pangarap ang nauwi sa wala. Isang taon matapos salantahin ng bagyong Yolanda ang napakaraming lugar sa bansa. Sila ay kumusta na kaya? Nakarating ba ang sapat na tulong na inaasahan sa tamang panahon? Kailan sila tuluyang makababangon? Napakaraming problema ang naghihintay ng solusyon. Habang nadidinig natin ang mga daing na sumisigaw at bumubulong. At kung sakaling makalaya sa nadaramang pagluluksa, may natutunan ba ang bansa upang hindi na maulit pa ang dilubyong sa atin ay nagpadapa? Isang taon na nang mangyari ang Yolanda. Ngunit bakit napakarami pa rin sa mga biktima ang naghahanap ng kamay na makakapitan at likod na masasandalan? Dahil ba ito sa laki ng pinsalang ating naranasan o dulot lamang ng kapabayaan? Ano na ba ang nangyari sa mga lugar at sa ating mga kababayan na naging biktima ng bagyong Yolanda noong isang taon? At upang tulungan tayo sa ating diskusyon, ay narito po ang ating mga bisita. Sa pula, sa puti. We will begin by introducing, of course, dating guest na natin. Siya po ay dating Executive Director at Head of Research of the Ibon Foundation. Now, it's Executive Editor. Walang iba kundi si Ma'am Rosario Belia Guzman. Good evening, ma'am. Good evening po. And welcome back to Political Watch. Thank you. With her, Prof. George is a graduate of Emilio Aguinaldo College. Siya po ay nagtapos ng nursing education. She is right now the head of the movement coordination under Typhoon Yolanda or Haiyan operations of the Philippine National Red Cross. Walang iba kundi si Ma'am Norwina Eclarinal. Good evening, ma'am. Gandang gabi rin po. And Mukhang wala ng national ngayon. To Political Watch. Mukhang tinanggal na, mukhang talaga po ang tawag na lang natin, Philippine Red Cross na lang. Philippine Red Cross na lang. Ayan. Ako, Tito Jo, ang una ko munang tatanungin ay si ma'am. Dahil yung ibon kasi ay merong mga figures patungkol dito sa Yolanda. More or less, ma'am, sa ating pong datos na hawak at i-set aside muna natin yung government data. Ilan po ba talagang families ang affected? At the same time, ilan bang families yung nabigyan na so far ng tulong ng ating pamahalaan o kahit na hindi ng pamahalaan o yung mga private institution? Yung kasing dilema ng ibon ay ang datos natin ay galing talaga sa gobyerno. Correct. Kasi yung tracking talaga ng disaster, yung monitoring, sila ang may pondo noon, no? At nagsama-sama pa nga with the United Nations kung paano nila itra-track yun. So, ang latest na figure sinasabi na 3.4 million families affected, of which ay 918,000, more than 918,000 ay displaced. Nakikita ring merong 6 million workers na affected, at saka karamihan nito ay mga magsasaka, at 1.1 million houses na damage. So, yung mga figures pong yun ay mismong sa government din galing. Sa pagtatasa ng ibon, mas tinignan namin yung ano yung socio-economic condition nila ngayon eh. Yun ang pinaka-importante. Kasi ang lumalabas mismo din sa datos ng gobyerno, ang liit ng mga responses. Ano nyo pong ibig sabihin, ma'am, nung when you say ang liit ng mga responses? Kasi halimbawa po, dun sa more than 918,000 na displaced, ang nasa settlement sites kung tawagin, which are bunk houses, tent cities, nandyan na rin yung mga spontaneous settlements, ay 5,830 lang. So, 912,000 ang nakakalat, no? Displaced sila, pero wala silang settlements. In other words, it's either pumunta sila sa ibang probinsya, sa Metro Manila or elsewhere, o andyan na sila sa palibot, living with relatives or friends. Opo. Tapos, nag-declare, di ba, ng no dwelling zone. Bawal na silang bumalik doon sa dati nilang kinatitirikan. Yung iba, nagtirik pa rin. Pero masasabi natin, at least sa assessment nyo lang po, yun kaya ay dahil sa kapabayaan o dahil sa kanilang personal na decision din o dahil talaga namang wala na rin kasi naman mapupuntahan. Kaya wala silang choice kung hindi magpakalat-kalat na lang. Kasi ang titingnan natin government response, both preparedness
tapos search and rescue, relief and rehab. So isang taon na, no? Yung isang taon na yon, I think the United Nations, siguro depende rin sa Red Cross. If you have declared na wala na tayo sa level ng relief, dinideclare ba nating nasa reconstruction na tayo? Kasi if you look at the statistics, pathetic. Wala pa tayo dun sa point of search kasi may ibang forensic evidence na nagsasabing hindi lang 6,300 ang patay. So yung ganung after a year, medyo malungkot siya. Speaking of fatalities, dahil ang official na count, I think tumigil sa 6,000 plus. Yes po. Insofar as Red Cross is concerned, ilan ba talaga ang mga namatay? Ilan ba talaga ang unaccounted for? Missing? Ang sa datos din po namin is of course nasa 6,000 plus. Of course the government is the one who really declared this figures. Talaga nakabigay lahat talaga tayo sa gobyerno. Yun na rin yung figures na inaamin nyo. And then 1,000 plus missing. As far as the Red Cross Missing is... 1,000 plus. Apo. Yung Kayo, ma'am, as far as the Red Cross is concerned, katulad na nabanggit po ni ma'am kanina, anong level na po ang kayo? Tayo po ba ay nasa rehabilitation level na o kayo sa Red Cross nasa relief stage pa rin? Tapos na po tayo dun sa relief kasi may certain time lang din naman yung relief or emergency phase natin. Of course, ayaw natin na umasa maging dependent yung mga beneficiaries dun sa mga binibigay natin relief. Nasa recovery phase na po tayo. So ito yung mga nakatira sa mga bunk houses, sa mga tents, are no longer receiving. Wala nang mga binibigay sa kanila ng mga relief goods, especially in the form of food packages. I believe it's the government na nagte-take care dun sa needs naman natin ng mga beneficiaries who are in the bank houses. So namimigay pa rin. Namimigay pa rin sila ng mga pagkain, especially. Pero yung PNR, Philippine Red Cross po, ay as far as kayo ay concerned, more on ano po kayo, employment generation at saka yung mga konting pagkakakitaan ng mga kababayan natin. Yes po, livelihoods, sa shelter po nila, of course, yung education ng mga bata, yung mga classroom, health facilities na na-damage. So, it's more on the recovery phase of the integrated approach. How challenging po sa Red Cross itong nangyari sa Yolanda compared dun sa mga previous undertakings natin, yung mga previous experiences natin sa mga calamities? Of course, compared sa iba, sa dami, actually yearly, every end of the year, for like 4 years already, Yolanda is very massive, overwhelming. I mean, in terms of communications during Haiyan, yung nangyari po, naglandfall na si Haiyan, there's a challenge in communications, of course, challenge sa transportation because there are a lot of debris. So, pagdala na ng mga resources, you have to nahaharang because of the debris sa kahit nag-preposition na rin kayo ng mga goods at that time. Opo. Siyempre, hindi lang naman isang area yung tinitingnan natin. But this debris, nahihirapan tayong pumasok logistically. So, kailangan muna, i-clear muna. Yes. Kaya yung Red Cross through its donors, nagkumuha tayo ng mga payloaders para itong mga communities natin na maraming debris sa kalsada as well as makapasok tayo para How widespread or how many are the ongoing Red Cross operations in terms of rehabilitation work? In terms of areas... Kalat ba, lahat ba ng mga areas na tinamaan ni Yolanda, meron kayo doon ng mga rehabilitation work? And how many, gaano kadami, gaano kalawak? Actually po, in Panay areas, we have in Iloilo, Antique, Capiz, Aklan. We also have for Ormoc, Western and Northern Mindanao, Northern Samar, Western Eastern Samar. We have Northern Cebu, we have Leyte, and we have Palawan. So lahat po ng areas na tinamaan ni Yolanda, we are also assisting. And the funds that you are spending for all these operations, galing ito lahat sa mga binigay sa inyo, mga donations? Po. Donors and as well as our movement partners. So local and international? Yes po. At least ang Red Cross, as far as you are concerned, properly accounted. Yes po. And we have national societies as well who are supporting us in this project. When you say national societies, ibang bansa? Yes po. Mga ibang Red Cross po na mga areas like
American Red Cross, British Red Cross, so yun po. Ma'am Rosario, kayo ba na-monitor nyo yung mga private donations, especially coming from abroad, yung mga, Local and foreign. mga foreign donations? Private and- Nagbigay din ba yung ating gobyerno ng mga datos dyan at ng proper accounting? Actually, meron silang di ba, may well-hyped website. website which is called Faith. Nandyan yung foreign pledges. Kasi iba yung pledge, iba yung na-receive talaga. Actual. So I think there are 71 billion, no? 71 billion pesos in peso terms na foreign pledges, tas pumasok na raw ang 15. So, 15 wala billion. pang 1/4. Wala pa. That's according to Faith. Tapos marami rin pong lumalabas. May monitoring din ng multilateral and bilateral assistance na around 12.4 billion. Tapos may yung mga private institutions, kasama na rin doon yung mga NGOs, halo-halo na including corporations. May monitoring din. On top of this, siyempre, nandiyan yung pera. Kunyari, Germany lang, for example, nagbigay kunyari ng, let's say, $1 million. So, saan ito papasok, ang pera na ito? Saan ito binibigay? Anong departamento? Kasi And then, kung paano may- ito inaano? Oo nga, no? Paano ito ginagastos? May kasi may creation, no, at the height of the typhoon, nag-create ng isang office of the presidential assistant, yung For OPAR, no. rehabilitation. Oo. So yung creation na yon, nag-create na rin siya ng fund. Pero ang sinasabi nung head, si Senator Lacson, wala akong handling sa funds. Kasi coordination lang siya. Coordination siya. But the thing is, it's coordinated with corporations. So, nag-take over ngayon yung isang, nakalimutan ko yung pangalan niya, pero parang yun din yun, parang OPAR fund din. Ang nandyan, yung mga usual suspects, no? You have the Ayalas and the na handling the money. At sila na yung... So, sila ang nagre-release. Sila yung Sila ang pumipirma, nag-account. So, nag-account. private individuals, not government people. Kasi yung comprehensive, ito lang, siguro maaaring maunawaan natin, yung Comprehensive Rehabilitation and Reconstruction Plan, yung CRRP na ka-unveil ng President Aquino, which is worth 170.9 billion, which Pesos. is not even half of the assessed needs. No? Kasi in-assess Magkano ba na eh. talaga kailangan? Sabi ng NEDA na 590 billion. Pero nung nilabas na nila ang damages, nilabas nila ang needs, 390 billion lang. Nung nilabas na nila ang plan, 170 lang. So ang tansya namin sa Ibon, this is just to pump prime the investments. Parang ipinapakita lang natin na ito yung plano, then Para private pumasok. corporations can invest. Kasi What if they don't invest? Or what if they don't, follow up on their pledges? yung iba po yung pledges sa investments. Sa investment. Oo. So talagang, ang ibig nyo sabihin, more or less, ang inyong assessment, itong mga planong ito, is really to attract investment. Hindi Parang naman talaga really laying- for rehabilitation. Laying the groundwork lang. Opo. Parang Kasi of sorts. yung it's called Build Back Better, no? Okay. Hindi po yan original. Ginawa na yan sa Haiti ng mismong US corporations. It's also called Build Back Better. Anong nangyari? After the earthquake sa Haiti, nagpasukan ng mga corporations. They built tourism facilities. Nagka-hotels yung mga dating bahay nung... Yun, ganyan. Ganyan yung mangyayari sa Tacloban eh. At better for the At investors. sa tingin ninyo, mangyayari ito? Yun po ang pina-follow nilang framework at saka plano. And based on the Haiti experience, malamang papasok ito ang mga private Kopya siya. investors. Eksakto. Eksakto siya. There's an 8,000-page plan. Wala kaming kopya. Hindi pa rin kinakakuha ng kopya. Hindi pa Actually, rin. sana magiging tanong Bukas ko. daw yata siya ilo-launch pero hindi sa Tacloban. Pag tiningnan nyo, it's more like your Philippine Development Plan. Ma'am, pagka ganitong klaseng calamity at pumasok ang Red Cross, yung exit plan naman po ng Red Cross, kailan po natatapos ang inyong presence doon? Actually, Red Cross is always there. I mean, hindi siya natatapos sa isang phase ng emergency rehab. Because continuing process yung namin, because DRR, disaster risk reduction, trainings ng communities, trainings ng individuals, para kung sakaling merong uling mangyari, wag naman, is they are more resilient na. much better yung pag-act nila sa susunod na disaster. Kasi kung magbibigay lang tayo na magbibigay, hindi natututo yung mga mamamayan. mamamayan. So parang hindi rin tayo nakakatulong sa kanila. So we want to teach them also. In Sa terms inyo, of funding, di naman kayo kinukulang. You always have funds. Nandyan palagi. Di kayo
nahihirapan? In terms of funds, of course, marami ring challenges. Siyempre, yung needs ng mga beneficiaries is much more than what we have. And hindi lang din naman kami kumbaga, yung resources din namin. That's why malaking tulong yung mga international and local donations na pumapasok kasi yung needs is malaki pa. Hindi siya natatapos na hanggang dun lang. So sa inyo bang pagkakaalam, yung Red Cross, yung mga efforts ng Red Cross, and of course that's internationally recognized. Yes po. Kayo ba inakasama o isinama doon sa 8,000 pages? More or less, para naman hindi nagkakaroon ng overlap sa inyo pong kayo ba na-consult man lang tungkol sa... Kasi, syempre kung ito na yung ginagawa nyo, alam naman what you are going to do and you're doing, the government will likewise be doing. In which case, you will be benefiting the same people, the same group. Duplication. Minsan nagdo-duplicate. Actually, yun ang ayaw naming mangyari, yung may duplication. Kasi baka merong beneficiary na hindi mabigyan ng tamang assistance. So, kaya nga yung coordination, katulad yan, ang Philippine Red Cross is also a member of the NDRRMC at the national level and at the local level. So, we really coordinate kung ano yung kailangan, and ito yung we lay out our plans. Ito yung mga areas na not only on the government side but also to the other NGOs or INGOs na nandun sa area. Kasi ayaw namin na itong family na to, beneficiary na ng Red Cross, tapos beneficiary pa ng so kawawa, baka merong isa na mas nangangailangan, hindi mabigyan ng assistance. So, Ma'am Belia, nagsimula na ba noon pa? Nasimula na ba noon pa? Or magsisimula pa lang ang rehabilitation program na gagawin? Nagsimula na po. Actually, may mga releases na noon status pa. progress report na sila. Kaya nga natin sinasabi na medyo pathetic kasi yung progress nila, snail pace To give you an example, kung 1.1 million damaged houses, sila rin ang nagre-report na damage, they're reporting now 364 houses built. So, million yung 364 only. That's the OPAR report. Out of the, how many? Almost 1 million? 1.1 million. Ganun ka-unti pala. Wala pa nga 1,000 pala. Pero nung ginagawa nila yung 8,000 pages, and of course, nagko-consult naman sa lahat na ganyan, isa po sa nagiging problema at sinasabi ni Secretary Ping Lacson, ay yung kakulangan noong paglalagyan nitong mga shelters. Kasi nga, ang mga lupa kalimitan dito, sa mga lugar nito, lalo na sa Tacloban, ay mga privately owned lands, kung hindi man agricultural lands, na hindi naman pwedeng paglagyan. Yung ba nung phase pa lang na ay hindi na nila na-consider pa before, o alam na rin nila talaga na may problemang gano'n, and yet pinush pa rin nila yung yung tungkol sa pag-rehabilitate sa bagay na yan. Iyan po sasagutin ni Ma'am Belia after we pause for a short break. Magbabalik po ang Political Watch.